Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dindo. Taong 1955, Tagoloan, Lanao del Norte. Noong mga panahong ito, nasa edad 18 anyos na si Dindo. Wala pa siya noong pamilya, pero nakabukod na siya ng bahay sa kanila. Hindi rin sila nagkakasundo ng dalawa niyang nakatatandang kapatid, kaya imbis na palaging magkainitan sa bahay, pinili niyang bumukod sa mura niyang edad. Malapit lang naman yun sa kanilang mga magulang, ang kaso kinakailangan niya pang pagtrabahuhan ang pera at makakain niya. Dahil dito, maaga siyang namulat sa kahirapan at realidad ng buhay. Mabuti na lang wala pa siya noong pamilya, kaya hindi niya paramdam ang bigat ng mundong pasanin niya. At para maibsan kahit papaano ang kanyang mga dinadala, palagi siyang nakikipagbarkada. Kung hindi niyo kasi naitatanong pinuno, katulong lang noon ng isang karpentero si Dindo. Sa bayan ito nagtatrabaho, kaya madalas nandun siya sa sentro para gawin ang kanyang parte. Hindi man gaanong kalaki ang kita, labis niya pa rin itong ipinagpapasalamat dahil sa pamamagitan nito, makakaraos siya at nakakatulong pa siya sa kanyang pamilya. Ang problema lang niya, halos gabi-gabi siyang lasing at kung saan-saang lugar nakakarating kapag wala siyang ginagawa. Napakalakas ng impluwensya ng barkada, kaya kahit anong ipon at pagsusumikap, hindi niya nagagawang umangat sa buhay. Minsan nga napapaisip na rin siya kung hanggang kailan siya mananatiling mahirap. Ayaw na ayaw ni Dindo ng buhay na palaging kapos, pero wala siyang magagawa dahil sa mga maling desisyon na hindi niya kayang iwasan. Ayon sa kanya, na sa ganoong estado, hindi na siya naniniwala sa kahit na ano. Basta kapag kompleto silang magbabarkada, uubusin niya ang lahat para sa kasiyahang hinahanap-hanap niya. Madalas kapag lumalabas sila ng gabi, tumatawid pa sila sa mga kalapit lugar para lang makipagkilala sa mga babae. Malimit ang lakad nila noon Biyernes ng gabi at syempre bisperas ng pista. Sa mga ganoong pagkakataon kasi, marami silang nakikilala. Yun nga lang, kinakailangan nilang maglabas ng pera kung gusto nilang magsaya talaga. Subalit ilang buwan ang lumipas pagpasok ng taong ito, may nakilala siyang isang babae na nakatira sa Karatig Baryo. Ukang ang pangalan ng babae. Masagwa pakinggan pero ayon kay Dindo, napakaganda nun. Yon ang unang pagkakataon na meron siyang nakilalang babae na pakiramdam niya ay makakapagpabago ng buhay niya. Kaya naman kahit mas mahirap ito sa kanila, paulit-ulit niya yung binisita hanggang sa magkalapit silang dalawa. Ang kaso lang habang ginagawa niya yon, ramdam niya na ayaw ng mga magulang nito sa kanya. Kaya niya ito sinabi ay dahil sa aura at titig ng mga ito tuwing siya ay bibisita. Pero taliwas sa ganoong pakiramdam, ibang-iba naman ang nararamdaman niya kay Ukang. Batid niya na may gusto rin yun sa kanya, kaya kahit ayaw ng sarili nitong mga magulang, ipinagpatuloy niya ang kanyang nasimulan. Isang hapon, habang naghahanda siyang bumisita sa bahay nila Ukang, biglang dumating ang kanyang mga kaibigan. Hindi pa man ito nakakapasok sa bahay niya, rinig na niya ang ingay ng mga ito. Alam niya na merong pakay ang mga kaibigan niyang yon, kaya naman pansamantala niyang itinigil ang kanyang paghahanda. Pagbukas niya ng pinto, bumungad ito sa kanyang nakatayo sa kanyang harapan, na para bang kanina pa yung naghihintay na kanya itong pagbuksan. "Oh, ano na naman ang kailangan ninyo? Di ba sabi ko may lakad ako ngayon? Di ako makakasama, kaya pasensya na." Bungad na wika niya sa grupo. Nang marinig naman ito ng malapit sa kanya, agad naman yung pumasok sabay sagot ng, "Hindi ka naman namin isasama. Kaya kami pumunta rito
Dahil gusto ka naming sabayan patungo sa bahay ng iyong kasintahan. Mukhang nahuhumaling ka na kay Ukang, Dindo ah. Ano? Seryoso na ba yan? Pagkarinig niya sa sinabi nito, agad naman niyang sinagot ang bawat tanong nito. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala na rin siyang nagawa kundi isama yon sa kanyang lakad. Nakakahiyaman pero alam niya sa kanyang sarili na hindi siya nito tatantanan hanggat hindi siya sumasang-ayon sa nais nitong mangyari. Kaya naman ilang minuto lang ang lumipas. Magkakasama na silang 7 na binaybay ang daan patungo sa Karatig Baryo. Bandang 1:00 na ng hapon nang marating nila ito, kaya wala sila gaanong nakasalubong na tao sa daan. Bukod kasi sa sobrang init, oras din yon ng tulugan. Hindi nagtagal. Nang marating nila ang bahay ni Ukang, tahimik naman sila roong pumasok. Yung mga kaibigan niya di na rin umiimik. Gawa ng maliban sa wala silang taong nakikita sa paligid, medyo nasusuka rin ng mga ito na masipat ang bahay ng babaeng kanyang tipo. Bukod kasi sa sira-sira na ang mga dingding, napakarumi rin sa labas ng bahay. Lahat na yata ng basura nagkalat doon, kagaya ng mga supot na pinagkainan, mga sirang damit, at kung ano-ano pang hindi mapakinabangan. Medyo kakaiba rin ang amoy sa paligid dahil na rin siguro sa wala yung sariling palikuran. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagdating nila sa entradang pinto, nadatnan nilang naglalaro ang madudungis na mga kapatid ni Ukang. Yung mga magulang naman nito, halatang ilang araw nang walang ligo dahil kahit malayo amoy na amoy nila ang sangsang ng kanilang mga katawan. Kaya naman sa halip na tumuloy, nagdesisyon ang kanyang mga kaibigan na dumistansya na lamang sa tahanan. Di man ito nilahad sa kanya ang totoong rason. Alam ni Dindo na nasusuka yon sa lugar ng kanyang kasintahan. Pagsilay naman sa kanila ng mga magulang ni Ukang, dali-dali itong tumayo at lumapit. Nasa kasagsagan ito ng pagsasako ng mga uling, kaya inaasahan niya talagang napakadudumi ng mga ito. Ngunit sa kabila ng ganoong sitwasyon, hindi niya ito pinandirihan. At kagaya ng kanyang ginagawa, masaya siya ritong nagmano habang humihingi ng permiso na makita ang anak nito. Pagkarinig naman ng padre de pamilya sa kanyang paalam, agad naman itong tinawag ang kanyang anak na dali-dali rin namang lumabas. At nang masipat yun ni Dindo, parang kumpleto na naman ang araw niya. Hindi niya mawari pero kahit napakadungis ng itsura noon ni Ukang, gustong-gusto niya pa rin ito. At habang nakakaramdam siya noon ng mga rosas sa paligid niya, kakaiba naman ang nagiging sitwasyon ng mga kaibigan niya. Halos sukang-suka ito na makita silang magkakasama, gawa ng bukod sa parang galisin itong si Ukang pinuno, halatado ring hindi yun naliligo. Pero sa paningin noon ni Dindo, parang napakabango pa rin ito. Mag-iisang oras din sila noong nag-usap, bago siya kinulit ng mga kaibigan niya na umalis na. Paglayo naman nila ng bahay, dito na siya kinausap ng mga ito, ukol sa kung ano ang pumasok sa isip niya. Dagdag pa ng mga ito na hindi sila pwedeng magsama ni Ukang sa kadahilanang ang tingin nila rito parang may sakit din yon sa pag-iisip. Mariin din itong inilahad na kahit magalit siya, yon at yon ang kanilang naging obserbasyon. Sigurado ka ba talaga dyan, Dindo? O baka naman ginagayuma ka ng babaeng yan? Mas maganda sigurong magpatingin ka na muna para makasiguro tayo. Alam naming nasasaktan ka sa mga narinig mo. Pero ano magagawa natin? Yun talaga ang nakikita namin eh. Totoo mo kaming mga kaibigan. Kaya kahit puro tayo kalokohan, hinding-hindi ka namin sasang-ayunan sa mga desisyon mo na alam naming pagsisisihan mo sa bandang huli. Wika ng isa pa niyang kaibigan. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi pa rin ito napawi ang galit niya. At imbis na makinig, nag-away-away sila. Isang linggo rin sila noong walang pansinan hanggang sa magdesisyon na itong si Dindo
napuntahan ang kanyang mga kaibigan upang personal na humingi ng tawad. Kahit papano kasi, malalim na ang pinagsamahan nila, kaya yung galit niya agad din namang nawala. Pagdating naman niya sa lugar kung saan sila nagkikita-kita, nadatnan niya ang mga itong kumpleto. Abala yon sa pag-uusap ukol sa nalalapit na pista sa lugar nila. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, bahagya itong napatahimik. Hinintay siya nitong lumapit bago siya nito kausapin ukol sa mga paghahanda nila. Pinilit ng kanyang mga kaibigan na maging normal sa harapan niya, pero alam niya na naiilang na rin ang mga ito. Kaya bago pa man sila mag-usap-usap ukol sa kanilang mga gagawin, personal na siyang humingi ng tawad. Mariin din niyang inilahad na siya ang nagkamali dahil sa siya ang naunang nagalit. Inamin din niya na may punto ang mga ito, kaya naman nakapagdesisyon na siya na wag nang bisitahin at kitain ang kasintahan niyang si Ukang. Dagdag pa niya na wala rin namang silbi kung magiging sila, lalo pat ayaw ng pamilya nito sa kanya. Pagkarinig naman ng kanyang mga kaibigan ukol sa kanyang sinabi, dito na yon napangiti. At sa isang kisap mata, lumapit at nakipagtawanan yun sa kanya. Isa-isa na rin itong humingi ng tawad dahil sa mga masasakit na salitang ginamit nila. Matapos nun, tsaka na nila ipinagpatuloy ang pag-uusap na para bang walang nangyari. Pero lingid sa kaalaman noon ni Dindo na ang kanya palang desisyon ang magpapahamak sa kanilang lahat. 3 araw bago sumapit ang pista sa kanilang lugar, may nangyaring hindi maganda. Yung pinakamalapit na kaibigan niya, isang buong gabing nawala yon ayon sa mga kamag-anak nito. Sinubukan nila itong hanapin noong gabing yon, pero hindi nila ito nakita. Pagsapit ng umaga, nadatnan nilang paikot-ikot itong naglalakad sa labas ng baryo nila. Nagkukulay lila na ang balat nito, tapos pikit na ang 2 mata. At ang mas nakakapangilabot pa sa lahat, nakita nilang tinahi ang bibig nito, gayon din ang mga tenga. Hindi normal para sa kanila na makasilay ng ganoong bagay, kaya naman nagdulot ito ng matinding takot sa kanilang lugar. Agad ding kumalat ang usap-usapan ukol sa mga nangyari, ngunit walang kahit ni isa ang nakapagsabi sa totoong dahilan kung bakit yon nangyari. Dahil dito, kung kaya't nagdesisyon sila Dindo na tumungo sa bahay nito. Bukod kasi sa makikiusyoso, gusto rin nilang malaman kung ano ang dahilan ng mga pangyayari. Pagdating nila sa bahay, nadatnan nila ang pamilya ng kaibigan nila na nag-uusap kasama ng mga albularyong hininga nito ng tulong. Lahat ng mga manggagamot na pumunta noon, pawang mga matatanda na at sa estado ng mga ito, mukhang batika na ito sa larangang pinasukan nila. Ayon sa albularyong tumitingin sa kanilang kaibigan, totoong hindi normal ang nangyari rito. Wala silang ideya kung bakit ito kinagalitan ng husto, pero isa lang ang kanilang nasisiguro at yon ay ang bahid ng mga laway ng aswang na sapilitang ipinasok sa bunganga nito. Bagamat wala silang nakikitang senyales ng yanggaw, naniniwala silang hindi magiging maganda ang mga susunod na kalagayan ng kaibigan nila. Posible itong malaso ng ganoong likido, lalo pat ang bawat laway ng aswang ay may halong lihim na karunungan. Nang marinig naman nila Dindo ang sinabi ng manggagamot, agad na pumasok sa kanyang isip ang mga magulang ni Ukang. Unang pumunta kasi silang magkakasama sa bahay nito. Kapansin-pansin ang pagtitig ng ama nito sa kaibigan nilang nasadlak sa ganoong kalagayan. Hindi man siya sigurado pero malakas ang kanyang kutob na merong kaugnayan ang pamilya sa mga nangyari. Ngunit dahil sa wala siyang sapat na batayan at ayaw naman niyang mang-akusa, minabuti niyang manahimik. Matapos ang nangyaring pagbisita, pinag-ingat niya ang mga kaibigan niya. Subalit dahil sa wala itong ideya sa kanyang ibig ipahiwatig, hindi nito pinakinggan ang mga bagay na kanyang sinabi. At sa halip na seryosohin nila ito,
tinawanan lang nila ang mga narinig nila. Pagsapit ng gabi, habang naglalakad siya papauwi, bahagya siyang napahinto dahil sa pagsitayuan ng kanyang mga balahibo. Walang katao-tao sa lugar na yon, pero ang pakiramdam niya, merong nagmamasid sa kanya. Dala ng takot at pagkabahala, minabuti niyang magmadali sa paglalakad hanggang sa may nakita siyang mataas na puno ng saging na nakatayo sa gitnang bahagi ng daan. Pagsilay niya rito, nabalot siya ng pagtataka, ngunit hindi siya tumigil sa paglalakad niya hanggang sa makita na niya ang bahay nila. Nang akmang papalapit na siya sa bakuran, muli na naman siyang napahinto dahil sa paninitsit at pagtawag na kanyang narinig. Pamilyar ang boses, kaya kahit nababahala, pinili niyang pakinggan ito ng maigi habang maigting na hinahanap kung saan ito nagmumula. Pagbaling niya ng tingin sa gilid niya, nakita niya ang dati niyang kasintahan na nakaupo sa sanga ng mangga. Nanlilisik ang mga mata nito, tapos wala yung saplot sa katawan. Kapansin-pansin din na mahahaba nitong mga kuko, tapos ang butot balat nitong katawan. Ayon pa kay Dindo, kahit ibang-iba ang itsura noon ni Ukang, alam niyang yon ang dati niyang kasintahan. Kahit papaano kasi, medyo nagtagal din ang pagsasama nila, kaya naging pamilyar siya sa itsura at sa mga bagay na pwedeng makapagpatunay kay Ukang. Matapos naman niya yung masilayan, biglang nanigas ang kanyang katawan. Hirap na siya noong kumilos ni magsalita, kaya naman wala na siyang nagawa kundi ang hintayin ito na makalapit sa kanya. At nung magkaharap na silang dalawa, ramdam na ramdam niya ang mahabang dila ng nilalang. Pilit yung pinapasok sa kanyang bibig pero nagmatigas siya hanggang sa bigla yung umisi kasabay ng pagsasalita nito sa kanya. Ayon kay Ukang, matindi ang galit nito kay Dindo sa puntong gustong-gusto niya na yung paslangin. Pero dahil sa namagitan sa kanila, kaya nagkaroon siya rito ng awa kahit papaano. Dagdag pa nito na, kapalit ng buhay niya, uubusin nito ang kanyang mga kaibigan upang maging amanos silang dalawa. At pagkatapos nun, mawawala na lang yon ang kusa. Naniniwala si Ukang na sa pamamagitan nito mawawala ang kasalanan ni Dindo. Mariin din itong inilahad na wag na siyang makialam pa kung gusto niyang hindi rin madamay ang kanyang pamilya. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, tsaka pa lamang dumating ang mga magulang nito kasama ng isang aswang na hindi pamilyar sa kanya. Wala siyang ideya kung sino ito, pero base sa taas at itsura ng nilalang, parang ito na ang bagong kasintahan ni Ukang. Matapos niya yung masilayan, unti-unti niyang napagtanto ang rason ng mga magulang kung bakit ayaw nitong mapasa kanya si Ukang. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, labis-labis ang kanyang pasasalamat dahil sa hindi siya nito ginawa ng masama. Nanatili lang yung nakatitig sa kanya habang pasimple siya nitong sinisindak. Nakakabahala man ang ganoong sitwasyon. Awa naman ng Diyos, hindi siya napano pagkatapos nun. Pagalis naman ng mga nilalang, tsaka pa lamang siya napalupasay sa lupa. Kahit di siya noon tumakbo, nakakapagtakang naghabol siya ng hininga pagkaalis ng mga ito. Maya-maya pa, nang mawala na yon sa paningin niya, dito pa lamang niya naramdaman ng matinding takot sa kanyang katawan. Gustong-gusto niya noong sumigaw pero nababahala siya na baka marinig siya ng mga ito. Kaya naman kahit nagmamalabis na makahingi ng tulong sa kanyang mga magulang, pilit niyang tiniis ang kanyang mga nararamdaman. Pagkaraan ng kalahating oras, nataong lumabas ang tatay niya, kaya nakasigaw siya. At nung marinig nito ang boses niya, nagmamadali naman yung lumapit sa kinaroroonan niya. Nang masipat siya nito, tanong ng tanong ito ukol sa nangyari. Inakala kasi noon ng kanyang ama na nakagat siya ng ulupong,
kaya siya napalupasay. Pero nang makumpirma nitong wala siyang kagat ng ahas, dali-dali siya nitong tinulungang makatayo upang makapaglakad. Pagpasok nila sa loob ng bahay, dito nila pinag-usapan ang mga nangyari. Nang marinig ito ng mga magulang niya, ramdam na ramdam niya ang matinding takot na pilit nitong itinatago sa kanilang mga mata. At kahit hindi yun magsalita, alam niyang naniniwala ito sa mga bagay na sinasabi niya. Matapos niyang ilahad ang lahat-lahat, inabisuhan siya nito na wag na munang ipagsabi ang kanilang mga nalaman. Mas mainam na maging tahimik sila upang hindi sila pag-inita ng mga nilalang. Sa panig naman ng kanyang mga kaibigan, pwede niya itong balaan pero hindi niya pwedeng ipagsabi ang totoong dahilan. Gawa ng sa sandaling makaligtas ito at manganib ang kanilang buhay, posibleng sila ang balikan ng pamilya. At sa pagkakataong yon, maaaring hindi na dating kasintahan ang pagtingin ni Ukang sa kanya. Alam kong mali ang gagawin natin, anak. Pero minsan kailangan nating gumawa ng mali para sa ikaliligtas ng mga mahal natin sa buhay. Oo, mahirap at nauunawaan kita. Kaya ngayon pa lang, ako na mismong humihingi sa iyo ng dispensa. Wika ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya habang sumasang-ayon. Mahirap tanggapin na pababayaan niya ang kanyang mga kaibigan, pero maging siya man aminado na wala rin siyang magagawa. Lumipas ang gabi. Agad niyang pinuntahan ang kanyang mga kaibigan na walang kaide-ideya sa mga susunod na mangyayari. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, masaya naman siya nitong sinalubong. Yung iba nagbibiroan pa, tila bang normal lang ang lahat ng nangyayari sa kanila. Matapos naman niya itong makita, minabuti niyang tingnan ng mga ito ng seryoso. Maya-maya pa, pagkakuha niya ng atensyon ng grupo, marahan siyang nagmasid sa paligid bago tuluyang magsalita. Hindi maganda ang sitwasyong kinakaharap natin ngayon. Huwag kayong tumatawa dahil yun nangyari kay Berto. Posible ring mangyari sa kahit na sino ngayon nandito. Maging mapagmatsyag kayo at kung nakakaramdam kayo ng panganib, umiwas na kayo. Wika ni Dindo sa kanyang mga kaibigan. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, bakas sa kanilang muka ang matinding pagkagulat. Maging sila man kasi, aminadong totoo at may punto ang mga sinasabi nito sa kanila. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, dito sila nagdesisyon na muling bisitahin ang kaibigan nila. Nabanggit kasi ng isa sa mga kaibigan niya na noong mga nagdaang araw, humihingi na ng tulong ang pamilya nito. Kesyo kinakapos na yun sa pera, napakalala na ng kalagayan ng kaibigan nila at kung ano-ano pang mga bagay na halos hindi nakatanggap-tanggap sa pandinig. Pagkarinig naman ni Dindo sa sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Ika nga niya, yon ang panahon na kailangan sila ng pamilya, kaya hinding-hindi niya yun bibiguin. Mariin din itong inilahad na kahit wala silang maitulong pagdating sa usaping salapi, handa naman silang gawin ng lahat para maibsan ang karamdaman ng mga kamag-anak nitong nahihirapan. Nang marinig naman yon ng mga kaibigan niya, hindi na sila nagtagal pa. At nung marating nila ang bahay, sumalubong sa kanila ang dami ng mga taong naghihintay sa labas. Bawat isa purong kadugo ng kaibigan nila, kaya naman medyo nakakailang ang kanilang pagbisita. Gayunpaman sa kabila ng kasiyahan, lakas loob nilang itinuloy ang pagpasok sa pamamahay nito. Pagdating nila sa silid kung saan yun nakaratay, doon na bumungad sa kanila ang mga kapatid nitong umiiyak na. Akala nila nung una, emosyonal lang ang pamilya. Pero pagsilip nila, nakita nilang nagdideliryo na ang kaibigan nila. Isipin ninyo ilang araw pa lamang nila itong hindi nabisita, pero napakalala na ng naging kalagayan nito. Ayon sa kanya na, noong masipat niya ito, napakalaki na ng tiyan nito tapos literal na balat na lang ang bumabalot sa mga buto nito.
Humpak na rin ang pisngi at lumuluwa na ang mga mata nito. Animoy malapit na yung mamatay. Maya-maya pa, dito na rin niya nakita ang malalaki nitong sugat na marami ng nana. Kahit tingnan, alam niya na napakasakit nito. Kaya habang pinagmamasdan niya ito, di niya halos maisip ang sakit na kasalukuyan itong pinagdadaanan. Matapos naman niyang masilayan ang mga pangyayari, dito na nagsimulang magdasal ang mga manggagamot. Lahat yon nagtulong-tulong sa pagbabaka sakaling maiibsan nito ang iniindang karamdaman ng pasyente nila. Ngunit habang tumatagal, mas lalo lang itong lumalala hanggang sa bigla na lamang yung nalagutan ng hininga. Pag-unat ng katawan nito at pagbuka ng bibig nito, doon na mas lalo pang nagsiiyakan ang mga kapatid nito hanggang sa tuluyan na yung nawala sa kanila. Nang masipat niya yon, nanlumo rin siya habang inaalala ang mga masasaya nilang memorya na magkakasama. Hindi niya halos sukat akalain na dahil sa kanya mamamatay yon ng maaga. Punong-puno man ng pagsisisi, walang magagawa si Dindo kundi tanggapin na lang ang kalagayan nito. Pagsapit ng gabi, napuno ng tao ang tahanang yon. At bilang malapit silang kaibigan, minabuti nila na wag na ring umuwi. Nagkasundo rin sila na salita ng paglalamay upang makasiguro na lahat sila makakapagpahinga ng maayos. At sa loob ng 9 na araw, ganun nga ang ginawa nila. Ang kaso, habang naglalamay ang mga kaibigan niya na wala siya, palihim na pala itong inaatake ng pamilya ni Ukang. Huli na yon ang malaman ni Dindo Pinuno dahil na rin sa pagiging abala niya sa trabaho at sa pakikilamay sa kaibigan niya. Tumungtong ang 9 na araw. Naganap ang paghahatid sa huli nitong hantungan at sa mga sandaling yon, lahat pa naman sila naroon. Wala siyang nakitang hindi normal sa kanyang mga kaibigan, lalo pat hindi naman nagbago ang pakikitungo at kilos nito. Ngunit nang mailibing na ang patay, nakita niya na yung mga kaibigan niya wala ng ulo habang naglalakad ito pabalik sa bahay ng mga magulang ng namatayan. Alam ni Dindo na isa itong masamang pangitain, kaya agad niya yung tinapik para soplahin. Ngunit bago pa man niya yun magawa, bumalik sa normal ang tingin niya rito. Kaya naman imbis na matakot, pinilit niyang umakto ng normal. Dumaan ang araw na yon, wala namang nangyaring kakaiba. Alam niya ayos na, pero ang hindi niya alam, inuunti-unti na pala ito ng mga nilalang. Hanggang sa pagkaraan ng 1 linggo na meron na namang nawala sa mga kaibigan niya. Pero sa pagkakataong yon, hindi na ito nakabalik pa. Ilang araw itong hinanap ng pamilya pero walang makapagsabi kung saan ito pumaroon. Marami ang nag-alala at nagpakalat ng kung ano-anong balita pero wala yung mga naging patunay. Hindi nagtagal, inisip na lamang ng pamilya na naglayas ang anak nila. Pero para kay Dindo Pinuno, hindi yun totoo. Alam niya na ang kaibigan niya ay biktima ng pamilya ni Ukang. Pagkaraan ng 5 araw pagkatapos ng insidente, muli na naman yung nasundan. Pero sa pagkakataong yun, hindi nawala ang biktima, kundi nasiraan ito ng bait. Nung makausap niya ang kaibigan niya, paulit-ulit nitong inilahad ang tungkol sa nakita nitong nilalang na hindi mga pangkaraniwan. Gabi-gabi yung pumapasok sa loob ng kanyang silid upang siya ay takutin at balaan. Dagdag pa nito na, marami rin yung ipinakita sa kanyang milagro, kalakip ng mga salita at pangako nito ukol sa kanyang magiging kamatayan. Pilit itong nilabanan ng kanyang kaibigan, pero masyadong malakas at matindi ang kapangyarihan ng pamilya ni Ukang. Kaya naman sa bandang huli, natalo at napasuko rin nila ito. Dagdag pa niya na, hindi madaling malaman ang tungkol sa impormasyon. Sa kadahilan ng ilang beses niya itong sinubukang kausapin ng masinsinan. Alam niyo naman ang kilos ng baliw, di ba?
Kaya nung naghanap siya ng kasagutan, nahirapan talaga siya. 2 buwan din itong nakipaglaban hanggang sa nagpa siya itong sumuko na. At isang araw, nadatnan na lamang ito ng pamilya na nakabigti sa loob ng silid. Nagkukulay lila na ang katawan nito, tapos halatadong wala na yung buhay. Matapos ang pangyayari, nagkasabay na ang dalawa. At yung 2 biktima ng pamilya ni Ukang, nakita ng mga kababaryo nila na wakwak ang tiyan, nawawala ang mga mata at dila, tapos nakasabit ito sa puno ng nyog. 3 araw bago nila nakita ang mga labi, kaya nung matagpuan, pinagpipistahan na ito ng mga uod. Nakalaylay na rin ang mga bituka nito, tapos ang pagkakasabit nito sa sanga, para bang sinadya. Palaisipan man para sa kanila kung papaano nakarating sa itaas ng nyog ang dalawa. Marami ang naghihinala na biktima ito ng mga aswang. At magmula noon, napagdikit-dikit nila ang mga kaganapan. Ang kaso, dahil hindi umamin si Dindo, wala rin yung naging patutunguhan. Kahit labag sa kanyang loob, pilit siyang nagmaang-maangan hanggang sa sumuko na rin sa kanya ang pamilya ng mga kaibigan niya. Matapos ang mga pangyayari, tuluyan na ring nanahimik ang pamilya ni Ukang. Mahirap yung tanggapin para sa kanya, pinuno, dahil yung sisi parang nagkadoble-doble pa. Halos masiraan na nga siya noon ng bait. Mabuti na lang talaga palaging nakaalalay ang mga magulang niya. Ito palagi ang pumapawi ng sakit na kanyang nararamdaman hanggang sa natutunan niyang tanggapin ang kanyang naging tadhana. At magmula noon, kahit mahirap, sinubukan niyang mabuhay sa kagustuhan niya. At sinikap na rin niyang kalimutan ang dati niyang kasintahan na may makapangyarihang pamilya ni Ukang.